sinasabi ko kanina, triple whammy itong tumama sa ekonomiya natin. Ang tindi, kasi eto nga yung COVID-19, parang imposible na ma-achieve natin yung 6% growth. Marami mawawalan ng trabaho, lumiliit ang domestic market, yung ating mga tourism sector, travel sector, lahat na babangkarote na at nagle-lay off na rin ang ating iba't ibang employers sa eco-zones. Ikalawa, meron pang BFA. Mainit ang ulo ng Amerika sa atin. Ang sabi, bahala kayo, makakamura pa nga kami. O anong klase yon? Sabi nga ngayon, yung GSP, yung ating preferential na trade, talagang baka mawala pa yan. Siguro sa ngayon, okay lang, pero wala nang idadagdag na investment sa Pilipinas. Huwag naman sana. At sa kabila nun, talagang kabado ang ating AFP, lalo na ang ating Air Force, dahil talagang dependent sila kung tutuusin sa iba't ibang parts, iba't ibang aircraft na galing lahat sa Amerika. Ikatlo, maliban pa sa COVID-19 at saka yung BFA, parang hindi pa sapat, eto pa, meron pang Sitira. Sitira na eto nga, maganda yung portion tungkol sa corporate income tax na kahit papano mababawasan, kahit 1% a year lang, kahit tingi-tingi yan, kahit papano okay. Ang problema dyan, ano ang mangyayari doon sa tira portion? Dahil wala nang matitira talaga sa ating tax incentives at hirap na hirap yung ating mga EPSA, ang ating BPOs, lahat ng call centers. Alam po natin na 1.5 million ang employed directly sa iba't ibang EPSA natin at sa ating BPO. Subalit, talagang alam din natin na ito ay mahihirapan lumawak at lumaganap at madagdagan kapag mawala yung incentives. Pupunta sila sa Vietnam, sa Cambodia, sa iba't iba pang bansa kung saan yung incentives napakalaki, napakarami. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.